And this, ito yung naglista natin eh. Balik ko lang. Eh, grabe, tignan nyo yung pawis ko. Kaloka. Papahinga lang ako, tapos maliligo na ako, tapos after nun, ayusin ko na yung grocery. Hi guys! So, katapos ko lang maligo. And then, ngayon naman, mag-ano muna tayo. Skincare. I'm still using ito. Kasi ganun ginagawa ko talaga. Pag may nire-review akong bagong product, talagang hanggat wala pa akong bagong nire-review, yung ni-review ko na, kumbaga yung previous na ni-review ko, yun muna yung ginagamit ko. Tapos, pag may bago, ayun din. Kaya talagang subok na subok ko yung skincare. So, yun. Tapos, after nun, ayusin ko na yung mga gin-grocery ko. Guys, na yung pinamili ko. And, pinag-i-sprayan ko na sila. So, yun. Siyempre, kailangan i-sanitize muna. And, hindi talaga to yung brand ng ng anak ko, kaso wala silang stock, so kung ano lang yung dito eh. Nag-sprayan ko muna yan, kaya parang hiwa-hiwalo na sa so yun, ayusin na natin siya. Okay, so ano siya nilamay isa, ito yung parang stockan namin ng dito sa kwarto. So yung mga nandito lang is yun nga, yung guys, yung iba, so nilagay ko muna dito sa lamesa namin dito sa kwarto kasi nga in-spray ko muna, dinisinfect ko muna. And yun, lagyan na natin siya sa mga dapat kalagyan. Konti lang talaga yung gina-grocery ko. Kasi yung iba, in-order ko online, gaya nung minsan yung gatas ng anak ko, yung hindi ko yung sinasama. Tapos yung mga cereal, like yung Coco Crunch, ganyan, in-order ko siya online. Kasi hindi ko naman kaya lahat, lalo na ngayon na ako lang mag-isa yung grocery. So yung ibang hindi ko nabibili sa grocery yun, in-order ko siya online. So, ayan lang naman. So, lunch time na and kakain muna ako. May ulam ko, sinigang, may mangga tayo for dessert. Ito to, sisig to. May hotdog, yung hotdog sa ko yun. And then yun, meron tayong honey lemon na juice. Pero konti na lang yun. So, yun, kain tayo.
yun lang. Bili kasi ako sa Shopee. Wala katapos ang Shopee. Tapos yun, na-unbox lang natin. Pero ito, ano lang naman to. Oh, ito na. Laruan lang to. Para sa anak ko. So, ayan. Naano ko na to guys, na sanitize. Actually, kanina pa to nasa labas. And, in-stay ko muna siya doon. Sanitize ko na siya. Ayan. Ano lang naman to laro. Alika dito. Laruan lang naman to. And yung isa, wow, homo. wait lang. Wow. Oh. Alcoholan pa natin. Kasama ako nila. Wow, Spray natin. amazing. Ayan. Ano lang siya. Yung parang laruan lang na laptop. Wow. Ay, nakita ko lang sa Shopee. And magkano lang to guys? Parang 145 lang to. Ako na. Wag ka nang mag-ano kasi. Bear, what's that? Ayan. Eh, pala Mama, siya. Laruan what's pala siya. that? It is laptop. Mama, what's that? Wait. Mama, what's that? Ayan. Ganyan lang siya. Next naman is ito guys. Kasi siya na kayo sa buko. Ang hindi talaga ako sa bahay niya. Masyado nagsusok. Ito is bagong skincare. Hindi nakita ko siya kasi parang bago siya sa Watsons. Mama, ito. Hindi na ito laruan. And gusto ko siyang itry. Dahil, naman, pag mga sunscreen. Pero gusto ko din itry yung buong yung buong line. Kasi meron din siyang kasamang facial cleanser. Tapos parang may toner din ata. Parang ganun. Pero ito muna. Kasi na-excite ako dito. Dalawang variant to actually. Pero yung kinuha ko itong yung isa. Oh, babili tayo kay tita. Kailangan pala ng battery niya. Yan. Hinin ko na. Ayan siya guys. Yun lang na. Deform na yung Ito yung, hindi ko alam kung paano to. Oh, wait lang. Hindi ko alam kung paano ang dito, halo. Ito yung water cream. And siya kasi, meron siyang broad spectrum protection kasi SPF 50 PA++. Eh, since nakapaglagay na ako kanina, hindi ko na siya maaano ngayon. So, bukas na, yung first day na, tatry ko siya. Siguro, after 1 week ko siya, bago gawan ng review. So, excited na ako i-try. Kasi, made in Korea din siya. And, parang bagong brand lang siya. So, yun lang guys yung, video natin for today. Eh, ito pala. Buksan ko na rin pala. Ayan, ganyan yung itsura niya. Para siyang toothpaste yung packaging niya. So, yun lang guys yung video natin. So, thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe. And see you on my next one. Okay, bye! Bye!